Ang Buhay at Mga Himala ni San Vicente Ferrer. Enero 23, 1370, pinanganak si San Vicente Ferrer sa Valencia, Espanya. Siya ay nabibilang sa mga angkan na mararangya sa buhay. Ngunit sa pol ng kanyang pagkabata, ay tinuruan na siyang maging mababa ang loob at mapagmahal sa Diyos. Nabinyagan si Vicente Ferrer sa simbahan ng San Esteban ng Valencia. Noong 12 taong gulang na siya, nagpamalas na siya ng hilig sa pagdarasal at pagbabasa ng Biblia. Sa katunayan, naisaulo na niya ang Biblia sa palagi niyang pagbabasa. Anong iyong sadya? Bakit ka naparito? Tila napakalamig ng iyong pagbati, Senyor. Sinlamig ng iyong munting silid. Anong iyong kailangan? Naparito ako bilang masugid mong tagapaglingkod, Senyor. Batid ko ang nilalamang pagnanais ng bawat damdamin aking nakakaharap. Masuyo ko rin maipagkakaloob ito. Isa kang matalinong tao, Senyor. At alam kong nagkakaintindihan tayo. Kumbayo, ikaw ay nagkakamali. Hindi ka dapat sa akin pumunta.
Makakalis ka na, Ginoo. Parang kailan lang madalas kang isama ng iyong baba sa kanyang paglalakbay. Iba't ibang probinsya ang inyong nilalakbay. At sa bawat probinsyang yun ay walang sala mong napapamangha ang lahat sa iyong malawak na kaalaman at kakaibang talino, Ginoo. Isipin mo na lamang kung ano pa ang higit na mararating mo sa tulong ng iyong mga tagahanga. Makikilala ka sa buong probinsya, sa lahat ng probinsya, sa buong mundo. Lahat ay papalakpak sa pagbigkas ng iyong pangalan. Vicente, Vicente, Vicente. Lahat ng bagay dito sa mundo ay naglalaho. Katulad ng katawan ng tao na naaagnas, naduduro at bumabalik sa likabok. Hindi ko kailanman hinangad ang katanyagan dahil sa lamang mong alihin ng kanyang dakilang kapangyarihan. Wala nang hihigit pa sa kanya dahil siya ang simula at ang katapusan. Wala nang tatamis pa sa pagbigkas ng kanyang pangalan. Pinatunayan mo lamang na hindi ako nagkamali sa pagpili sa iyo, Vicente. Tunay na dakila ang iyong puso. Nagsasayang ka lamang ng iyong oras, Ginoo. Walang masasayang sa isang katulad mo, Vicente. Isa kang gantimpala kanino man. At dapat itong tumbasan ng higit na kaligayahan. Vicente, batid ko ang nilalaman ng bawat damdamin. Minsan sa isang pagkikita, ay nabihag mo na ang kanyang damdamin. Tunay ngang napakaganda ni Esperanza. Ang kanyang mga mata ay nangungusap at mapulang labi. Ngunit nahihigitan pa yon ng kanyang kabutihan at malinis na damdamin. Siya ang nababagay sa iyo, Vicente. Isang sambit mo lamang ay makakamtan mo na ang isang wagas na pagmamahal. Napakaligaya ko, Vicente. Napakasaya ko. Dahil narinig na ang panalangin na aking puso. Mahal na mahal kita, Vicente. Napakabuti mo, Esperanza. Hindi ako ang lalaking nalalapat sa iyo. Anong ibig mong sabihin, Vicente? Isang hangal lang ang tatalikod sa katulad ni Esperanza. Higil na kahangalan ang paglinlang sa isang busilang na damdamin. Ang pag-ibig ay hindi isang laro at pagpapaligsahan dapat mapanalunan. Ang puso ko ay nakalaan na para sa paglilingkod sa dakila niyang pag-ibig. Ano ang hihigit pa sa pagmamahal na handang ialay ang buhay para sa kaligtasan na kanyang minamahal? Ang abang buhay ko lamang ang may bibigay ko sa kanya bilang pasasalamat at pagpupuri. Makalaan na sa kanyang paanan ang aking puso na handang maglingkod para may pakita sa lahat ang kanyang dakilang pagmamahal sa sanlibutan.
ano ang halaga ng karunyaan at kayamanan kung ang kapalit nito ay ang walang hanggang pagkawali mo sa kabutihan niya. Isa lamang ang nais ko, ang makiisa sa pag-ibig ng ating Panginoong Maylalang, ngayon at sa kabilang buhay. Umalis ka! Umalis ka sa aking harapan! Ipinakutos ko sa makapangyarihang pangalan ni Jesus! Umalis ka at umalis sa pagdurusang kikinasadlaan mo! Umalis ka!